أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله هدانا للإسلام الذي أنعمنا علينا بالإسلام والإيمان والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ ولدا ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله على سيد الأولين والآخرين وسيد العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkaneron na daan na kanapiri sa Allah subhanahu wa ta'ala daan tanwabiyan tukswa Allah amata tangkada so kada to nagubantugan na lang ninanda ayat tanuda to sa dunia nadatartanok man sa anungan akyama. Pagi ako pagitukawan rakan ang kaya pagariyak na si Haji Munir kas kami tingin makadua at tingin minsan sa mga inang hari kadilawi hari sulutan dati mamari minulaw lamang ka ng mga pagariyak mo ka natiga ka na siya kong pagi ko oras sa kasyubing sa asa anak ko makandaya agigila agagawi inaaalok ang takabat hama korpiyo na pinadi ako miya korpiyo na yawida ka na sundulong lang akuro kesalutan kay man to na mas malay ka na to sa bentong basta may nga may betan na sobra sa jeniran baka pa ako ito di bipuro tadi mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala ina ko din ni mati na inuita ko yakin niya kaka Haji Alawi sa natambar siya di mati yakatalaw na ni man yang kaya amiawapat awata na apuak na yan awata adi yang kapagibatan naman awata Haji Munir so kapatay na biya kadakadakal so classification ama pi akapatay kisa diyong po ito kitab ang sa al-hayatu ba'da al-maut ay ang maana niyan na kawiyaw-wiyag ko oriano kapatay na midadaftar na yan na 70 agwalo ang mga pepe akapatay liyo ko kababaloy adiyong kaya awatatanong abai magwaraga amyawa pa nakapakay at tirong tanong ada pa nakabadigi apiyak pa nakayabaligan nakadukapan kiamanan yan namin ang galapakin amarata nakatawan niyo ito puro agwalo sa mga pipi akapatay na padu na mapia akapatay na tao aya inipatay niyan na al-mautu bilbuton niyatay na aya siyabapan akiwapatian as isa partatian basta atungo nabi matay so tao adia apartatian yan ayak sabapan akiwapatian na dari ku surga. Ya pa daw ganyan kay awatan tanong ada adusan yan ayang maanan yan na bagwalaga kamuda na tantong ayang mabuhat syarat apupatay sa sakit pamanatian apakah surga na sumuslim pamana muslim mamatapang kada ayah agama ng Islam ay pasyabutian so la ilaha illallah na ayang nasisyapan yang sulim asambaya at yung ba niyo ito nataman sa niya katuwa-tuwa ay Yahudi na hindi mo kang patuwatiyan yan niya kasurga tuwa na yun ito pa so muslim pakataran tanong yan
Atinga ba dia na ayam makna niyan na miya kutang ng mga sarwa kepada siya di. Okay, na ayam ya alu nabi na kullu mauludun yuladu ala fitrah. Langun adini bawata. Oy, apianta adini miya kang bawataw ang Muslim sa sarwang na inim bawatas kanina sa Islam. Tama sa dira ko nakirbadi. Ayaw mana niya na piyap wata Yahudi, wata pa na Nasara. Na andin ni Kimba wata anong tubo na binas ini wata ko Islam. Na andin ni kalapasan niyan, kau edad amada ko, karaw takirbalik, karaw takirbalik. Na miyada ko wata ko Islam, ayaw makna niyan na siya tagusan sa agama niyan, na inyang agama. Yun itinudan tanong na. Na ayaw pa ba ayaw makna niyan, na ayaw ama iya na Muslim, na ayaw ina na Muslima, na miyates kanya na Muslima, abi na Muslim, na miyatang kada ayaw titu ayaw makna niyan, na agama niyan, na paratyasik wallah. Dia nga matatanong, na madagla siya na tama ko kanin nakapagasurgan insyaAllah. Ikadua, nadalo takir balik. Ikatlo, na miyatay kanya na mapikapalokuloks. Kati, may nagkakampan na di mga di, na di mag-eskwela. Murid depan. Allahu Akbar. Na upo na kiswata na murid. Na ino pa na maburi swata kasasabot niya sumalalok siyan. Nasasabot niya sutuhan yan. Nasasabot niya sa ipagasurga yan. Yung mga mga awata, na mga awata, ino pa di pa mga di, ang makasurga sumalalok siyan. Salakok mansuri mga di, ay isnep na ng uta duwa ti ina iyan. Udah tiga na duwa ti abi, nadi ko pa nga di. Yung pangamagulo niya, kaya ang patoy ama yan. O to, nakana ko di tiwata, apa pangadi dia taruh to, udah lotong na di pangadi. Na ko sa mga pangadi, na pagpagis kila ko, na pangaparangan na pedang ko bisa Quran, pangaparangan nasakan na basta, hindi ka pangadi, kapagis kila ko, na pentagan na si ina. Mata ko ba'y bumi ba'y akin niya, Haji Munir, tuway naman. Napatagan na si ina ko gano'n bagyan. Nadi mo pa mga ni, ba'y ina nila to akan, di. Papatagan na ka din. O ay, napsimutan ako niya na, uy, no, kung nagpantagan na ka, bamang niya ko rin dalutuakan. Na, amay kakabagan ako niya, na may kumala, sunset mo ginaragan, nabaw ni pamantong. Pinalakaw ako. Na ginami at yan, nagkip mo ginaragan, nakadi ko niya present. Ha, diya na, awa nga. Ano ba niya na kanipin mo ginaragan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napamaka, ayaw maana niya, na ayaw tatarong po na ka na solo ko. Laban na biyo ko sumisapay sa kadataraya. Nakapasalaw ko sa English. Naman na ba ayaw ko niya pasalaw na aladi ka, nakapasalaw ko sa English. O, nabantay wala, kaya nakapagis ko lang ko sa GPA. Kasi ako niya kag-gram sa elementary sa pilot, elementary pilot high school. Nasiyo ko niya kapasal sa high school sa Jamiatul Philippine Al-Islamia sa GPA. Nabantay wala, kaya ko talong bang nasasatiman. Kagi susunod na po sa mga kita GPA, no? Shoes, no entry. No ID, no Swiss, no entry. ID, tanong pa ka, ikaw pa kasunod. Inaw na ibuaw, tanong pa ka, nasasatiman po na miyaro na ka din. Nasopon na sa balaw na miyar na bulit mo sa poro. Ama na utali o, nina na sa miya kalala. Nagina ako nga di ako, nasisilas ako. Bama po sa mga tatanong pa ka. O, di ka ni po kasi ngayon. Nagina ako na kami na dada po na ka na tatanong pa ka na tatanong niya. Kapara di kayo ba na niya. Katatan ka nga penubo baya klasmita ka na aayang ka ng tatalabang. Kala mo ni nagsurong niya. Tingnan mo nga surong ha. Baka pagalusog. Natakwa, hati mo kang dada. Baya kan lipagkailay. Dadi nang di surungan. Allahu Akbar. Sekano ang mga watiman itong nadaang yarasay. Sa dinyo di ka pa mga di ka pa mag-iswila. Bariw naga. Yung na bariw naga pagi mamanak na namatapay. Napalalag na kan. Magana ko ina kan digla ko sa duwala da lutuakan. So duwala da papel ko niya. Na dia kan nakiiken. Nakadi ko dipita, igla ko na nakapita. Na dia mapagusan ng mutadwala. Oy, dia ko dikabit igla ko sa settlement. Igla da, dia ko pagkabit no kitramon. Na pulalag ako. Bariw na gamatampay. Na pagtego na kan so duwala da na siya ang tego ko para dulami na iptego ko sa kanila niyan. Na aya ka pagilan no naman talaulan. Na matimo-timo niya kakapala duwala. Tapos pumamasa ko rin sa nutubo, facial, bagakan, naman na kailangan na. Tuwin na nga po sa pera, natila ka na basta alin. Importante nga na baka sa kapamanagkawi. Umabumato ng pagarya ka nakakakanang at tiba na ka no, niya wipe out. At wala kami ato yan
Nah dia, malu akan napi Abu Syekh. Dia ni awata na murid pernah historia dia pun. Dia kayak akapatai. Dia Abu Syekh nak ni mantu. Dalam mana ya di ibnu agama asampun. Kamudaan kepakaya ayat pernah kata orang dia kaya abiin Abu Syekh Karumannya namun tak pakai watanak. Nak pernah ayat maknanya nak pelbagai puanun ama pernah rumah. Kepakaya mana ayat maknanya nak ayat nak kata orang nak bermandu umurian. Nah malah kemang kata nak kata kamu dan kawata nabi lagi nang kaya ambal anak usian. Nah dia ikarina sasumana kanmo nada abang yang pemilihan kau tahu. Ayat buat titin dua ni karena seumur ka. Nah andini kau maafkan umur kan di mungkin luar. Wala yuakhir Allah nafsa idza jaa ajaluha. Andini kau mau ajalaka nah di mungkin luar semanakan mau. Sokon semanakan mau. Nah ayat kala iyan diku di makasirin samia kala la akadin wallah. Di makasirin samia kala la akadin wallah. Nah di pun di makasirin sa detar sanu kana ataw. Nah ingin ako na misirin sumala kalmo samia kala la akadin wallah. Na siya tumitindig sa diyo kay alo-olo kanamba ka dunia. Tumitindig sa kay alo ka dunia. Na di talo kailay. Na ayat ko nakapagkailay niya sa kay dunia. Na dataro sa tima na ura kamano kadadangaan yan. Kalay na malaikat, kalay na malakal mo, ikila misyon sa mala. Na ikila ko na misyon sa mala, na penting nagsangka lo ka dunia. Na tutulungan niya na dunia, na ayakap kaya niya nun, na dataro sa timan na ora ka mano ka iilay niyan. O pamaman kan datar sa umurutaw sa nga dunia, na kanabog ka nabinan. Nati dataro sa timan na ora ka mano ka. Yung mga dapin ano namya pa siya. Sobra ka sa balot. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ingin manakuan na disyaring sa manusia. Disyaring sa manusia guni. Disyaring sa tao, rupa na tao. Disyaring sa may tuwa kaadin wallah. Na saan kaya masa na disyaring sumadakan mo sa may tuwa kaadin wallah na ditanong kayo na igira amya komar katanong. Kati apakatuan wallah, na ditanong manusia wallah. Na kapag sumadakan mo timanto na sisi, na ditanong kayo na. Kapag sisi, na ditanong kayo na. Maka pito pulo niyan kabisita anuman sa katawan sa mga saluman. Adi ko man sa pala nagkapag sisi sumalakan mo tani tanong pilay napagkailan tanong niyan. Apa maka sisi sumalakan mo timat ko abili payag abi payag aman namyag lay tabi sa kadatuan nagkadaan na sa tao. Kumanisan na magunang wagiyo tadi mo niya. Kanya ada seorang, memang namanya ada seorang. Kaya sa tanaw, labay dia bola besi na bangko. Ameda kan sana ada dalam nanti kan ngadi moni na dulu nak mama gua. Mama nasa kan ibu kita ko ni ulo. Dikenal mama mama kati pukan, matang ada pia dia ko ini duduk kita di moni dia kanya pantak ate ano punya kago. Ako mo sa mga mausagos na bitik ko. Mama lakal mo, pila sa mapasagin halak. Allah. Tadi kharina sidi kepala gue papatay. La ilaha illallah. Sumalakal mo. Kanaman mo ba sa katan mo pagkalakan. Kaapiyas yung mga malaikat wala ni pagkalakan sumalakal mo. Igira ko na sumalakal mo ta naginisangi ko mga padamalaikat. Nandini kita piyakiran, amisangi kiran, tapkagigasan. Pagawa ng mga malaikat. Away niyo. Kata sumalakal mo, milingaw kanina niya padabawan. Apa makasih si sumadakan mo timan to no bena ko na isang kaya atibud na tuminig mabu at tuminig sa datar katikin no natatangan no sa datar katatan ng yakar manong tas ka man kay espatan niya no naribas ka man ipungusan niyo iman to amatang walo di ka makapangalang dugi ano niya sakit ako man do ka pa makabagribat ko wala na pre tulong ko na sumubir kasi kayo ning nga di magulo man siya kaya amatang walo di ka pakambato pa ka. Nabi khalina sada abatan upalogin sa kaya akapatay. La ilaha illallah. Naman ino mga tao ko naraka. Naguso mga tao ko kuwa. Ada abul limo Allah. Napapakaburok sila na kami sila ni magapalay. Ako sila mo pakakasir ko dunia. Kami yatang kadaan ni kada ka ko dunia. Kami yatang kadaan ka pakakasir ko dunia. Hatta idan أحدهم الموت قال ربي ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت
Katanya mga limo, mga datema. Ay Peter wala na andyan ni kapakaw makiran o kapatay. O bisa katawang kiran. Na ayak ko na pagtaro nila na andyan ni kapamatayran. Naudi so dala limurun wala. Kad na nakad, Rabbi arji'un. Ay tuwa na ka na pakakasyakum ka po dunia. Na inako sisi sa dunia. Apo semua ng mga tabale. Pagpangusyatan ng mga ulama na pagkararangitan. Ato na po naritihin na tama nagawa siya sa mga ulama. Akira na karinudan. Mama nakere huna karinudan. Nasuwadan na epitewa na kullaw kana al-bahra. Midanan li kalimati Rabbi. Terwakan Muhammad sang kana mga tao. At timon-timon sukayo sa dunia na bali na pansyo. Na timon-timon sudangon na lawasay. Uli, na paragatan ko dunia. Na bali na pamanagawa. Na isyura sa ilmu. Wallaw ta'ala. Na dikitatan. Dikalangan. So akato ko agama. Adi nga marano. Tiyaman na niyan. Tulak niya wasya ka. Tama lang. Kaya na karinudan. Apa-apa mo siya. Nasipa mo siya. Yung rumah tao. Ano ito ba kaya na karinudan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. So ayaw maano rin na magulang adiyan kay agama. Laban ayaw ka na agama. Nakuha ka siya ragu. Na sumasaranaw. Sumasaraga. Natabakan na kaun surago maka. Yung mo ta karaywa. Ipaturo mo tagaluwa. Nasumo na kasang mo talaga. Nagamit na nga. Nasa mata tagusang poto apuro aragom na dito sa ilmo niya kwangaw. Nasa malalang basang ko talaga na dito sa ilmo ng lugtana. Lali pagiro hakere na kaya liludan. Bangal niya sa si Samir. Apo kanana niya nga bubuto niya mabukataw na dia mapapalugang niya na bamiya kana na ulama. Kagin mo sa mga penanso. Adi kana siya kuran na miya kalala ko sungi mo niya kadida ni matulo. Toto mo pati. Nakaya ko pagpanganakan na tiga ama ko babala mata na pagidan niya wata ko na kamalay niya ulama. Napagay na so tutul niya kawi. Kaya may kapanutong talong na yan nilagay yan. Nawuli magayakin na, di magayakin kita tanong saya. Tutul nga kagay tanong ay ako. Pagay na so tutul niya kawi siya kina Samir. Kaya ko makawing na siya nga nang kota niya kang panugang niya. Tingin na ulo. Alay, niya kang mulakan. Tinaba pa yun man. Na tinamiyan na kumang atungan na yakan. Aad na niya kang mulakan na alim. Oy, aska. Na kayo na nga naman nagilang sa patiro pa na diya nga na naaawin na nakakuran na kapasyer na kagiraman. Na kung na kayo makasantang na may tarong suga ating yan, inamyatay tan. Kaya bisto ka diya gusti mamara. Yan ang marag na nakapanan, so kaperli ako upo. Pagkita sa tutuna, tinawagi mo pa! Yung magpapakisipat. Pagi ako mapitan na miya timo-timo sumada ko na tao. Tingnan niyo sa rin miya kamong kaya kinialim, ano na buntalian dun. Kagi ako kuha na niya makapero na inisyan niya. Natinaskan wala yung mga panugaman. Mga batya ka, mga ipabakal. Sama na diya na punutun na kasi. Sabutin niya, matawan niyo. Pinakatawan namin inshallah. Tinadiya mo doon mo siya. Kano ka na ako makatawan niyo. Tiga nga mga panugaman mo siya kini. Kakakurangan. Kaya kirong tanong na, di tanong katawan, mga pang siya kini. Yun yung katawan! Yun yung katawan! Ano? Kukusin ni Bangus na, hinug sa katawan! Yung mga batyan, siya kini nakipagasiba yung tanong, tiga nga sabon. Tiruan yung katawan niyo, natiruan namin sa gimi katawan. Para din na po daw niya kaya. Katawan namin yan kaya na! Timabuhay sa banal, yan kaya na katawan, ang may kumusya ka. Natingin sabi na karuagan na. So mataw lang, nandiwan yung suging mataw. Allahu Akbar. Naramig di kanya ng kota Quran na miyaling naganda niya tiro na sabto. So agama tanong na tanto ang mabulang iso agama. Lagi ang mga rekmo Allah. Zaman na yan. Sa kataw ang ulama sa dunia. Di pa kusindan. Asya kini Abu Nu'aym na pagpaputol niyan. Atina ka Sufyan al-Thawri إذا ذكر الموت لا يرتفع به أياما فإن سئل عن شيء فقال لا أدري لا أدري لا إله إلا الله لما نقل كرافه قفتين لأنه كل يقين أبو نويم أسي سفيان الثوري علميني نعولي أبنى خمراني كو الله برا عمل أبنى خبر السيبا كمالي براتي أكو الله لا إيجي لكم نمي أفكرين سبباتي تنجي كنا أبو نويم Bigla kami pikiri Sufyan al-Thawri so kapatay na siya ko pipira gawin na di Christian kapagkalan siya mo lang.
Basta ang mapikiran sa kapatid na likisyon at kanan siya mo lang. فإن سئل عن شيء فقال لا أدري لا أدري na igira ko na ana ini isya ka masay na ay pasimbagir ka na diya ka nakatawan na diya ka nakatawan na upagkada sa madabat apya ka daw sa niya napagkaripatan yan basta ang mapikiran sa kapatay na ilang naman ang puta kalakiran kung kapatay ino mga dis kata ng mga mrano padawar ilang mga niya pikir ka sa kapatay di ka bisino karapan ay buwan nila kakakisin na igira ada mga kumula sa senior citizen. Alam mo na po na mamaman, alam mo kaya bagay naskan kami makatitin na doon. Ariyan to na, ande sa orakan. Yung mga nangaran ako nalikan, yan di takaw. Namata mo na ka, di ka makapiro ka ba. Naaalam ka magbikarong mga kababayan, hindi pa kapag-ikuan na lima na. Kaya kakabra ka na siya, bisa kabigyan sa senior citizen. Mga pulis na kami rin na sa iligan, matangwal na. O ka mabumakaw man at sige ka naman na. Hindi ka ano. Pinadiulo ka na yung araw. Kung yan ka ko makakobra ka, wala ka pa di malas. Awasan mga mata na. Baka niya pulo. Ayaw mga palipan naman tayo si karumang ka. Agi doon ka makakobra. Naipin ba sa mga bata pa? Oo. Pagirabe. Ano sa mga kubra na amin? Wala kang makulangan. Nah ini mga day, grabe ang pagkira ka sa kapatay na tanong sa mga day, adi ka kisyan. Kati ang pagkilan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Kata ini mantun na kadi ako puro si Haji Mulina sa isa gawin. Abi mantun. At talo, adir kami sa likniya tayo. Barangarangan, sa sarungan mo video nila. Alam pa na kawa kapatay. Tapos niya nga sasakit. Alam pa na kaw. Yang mo to ay siyaw na kumpulan ng nilabang na panakaw. Allahu Akbar, mali nito ka bala amal. Na igira amia kan na mga ko sa miyatay na adinik kaya ko lang ako miyatay misugula kan ko pisungir ba no na ibat ko Allah kadi pero sa puso na mapipigilan tiga ka na nagawin na sa kamani ito sa diyan kaya ako ba nasa kanina panalak sa nga di dalam ako ba inako din yung mga peraw na nanakirot ako ba nasyuman ako nanay iya pa sa suko ba tiga na ako iya pa sa ano ba kanina nakilagaan na kaya aling so teguang ko miyatay so sungir ba nun kada may makarap kasi baka nung tinigulong na dito kating nakanalin para sigurado kasi ano mga ulaman nakatawan nila. Tinatanong kayo na yung tanong. Hindi ko sa kuta ko ba? Napagapa po na ka nang kaya asumir ba siya ngate o ba mabulang kaya sigurado. Yakan nung kapitagas ha. Tiga nga pada ko meron siya ko ba anay para di ka kariginan kamaksa nga tigo siya ngate. Tigo nun. Kaya ino kong may pagiga ka ang kamatak siya. Ano matang wala kami at titi tatanungan ka na. Tiga na ba kang pakamatulong ha? Daw ko pa naman tayo, napag-experiment na akong matagwa nga kabagom yan, ano ba kayo ka? Tiga ka nagamit ako niya, nabagaw ko siya, nabiyabot trip akong kaya-kaya. Daw ko pa naman tayo, niplanak ako niya, no? Namanong naman ng ganda-ganda, di mo kaya tiruan, nakialapan ako. Dahil po na ba ako na matagwa? Allahu Akbar. Niya kaysa na adam na ginawa ka na, napababarbil siya kito. Basta labi magatos kakilo sa putok ka na niya, nakabagli na mama. Dahil mabuhay niya sa beranso niya, nagkatugat. Datar nung may tuwa gantang agrigriya. Kung so may turna, ahap ganda nga, yain ka nung masliya nakatiwaro niya. Iya ka lalay, madaplo tuwa di so agrigriya ahap gantang. Dahil gila ko na mabalakong na, kinaan ba siya eh? Dayan ka. Bakam simiti ka, kaya nakasya ka. Aos laga man ako niya, kapag niya magatos kakilo. Kas kanina labi magatos kakilo, kaya na niya nakilo. Dapat kung tingnan ng simiti, matang lang nakasimiti mo. Kaya ka na, kaya ka na akong adin. Dada mati na minilang kita dila yan, minilang kita nga riyan. Matang wala din, makapiyaman na ka na mo, na simiti nun. Kaya ka nagtama niya na yan. Hindi ka sumalakal mo na kaya niya, besta ka. Tama na, pang simiti na ng sumalakal mo. Matang wala, piyaman na ka na mo, na simiti nun. Hindi ka sumalakal mo, kakariti ka na na. Nada mga pira na kami nitawagan na kan. Bakit dia bisa anay? Gato sa nakasubi namin kalita may mamag-istorya. Sa pagbabalik nila apakap si biting kanya no. O aya, natiga ka na wala to. Natiga na miya tayo kaya ano niyo ko pa para biya ka? Kapit na ginawa niya. Agad na sumasakad yan. Tiga ka na to ni patay niyan. Natiga na dia buat katutulog ko na din magagawin. Napagulong ko na miya kagaya kung gapit na pagnaw. Dadama ka na pamiyakay. Tiga ka na bisimitin na namalakal mo. Ada niya naman ka na namalakal mo. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Paman yang napakapsimitin sa mga kanamot. Banang kilala niya. Dahil kilala niya. Abi ang mga nabi na daw kilala niya ng mga nabi. Wala na kilala niya ng nabi. Na daw amatay ang nabi. Dahil kaya paman na kilala niya. Abi ang sahaba, abi ang mga tabi'in. Dahil kilala niya. Kaya mo ini niya kananiwa. Kada ini pansirun mo na amay ito agado abang magkakulik. Yani naman mapita na sumandakan mo kasi sa kulit na pagkumisita niya. Tignan ko namin yung manay siya kawali din guguro. Ada na nga anila siya sakira ng yatay. Natatandagan sila ng malakal mo. Dali lang kaya sa malakal mo. Dali dito sa malakal mo. Dali lang kaya. Itong malakal mo tayo kami din guguro. Guguro ka niya kay sa lakalo. Ang yatay na kanuwa kinuwa anak kayo sa niya na kanaabak ka na yung inaniya. Nakalabak ka na yung salimutan sa kaya kuya kanong saliwa. Kami ang masumuri kayo ka na kinuwa sa niyawa. Daman na baka na kanong salimutan sa kawanay. Wallahi, la abqa wahida minkum ahada syai'a. Na ibatan ito malakal mo sa kapul Allah. Kadi ka sa kagawa ng ka sa manakalangan. Wala na rin pagawin mo tayo sa balo, hindi naman nakalaman. Ay dapat ka nang magaling gugulong. Nadadaman na siya ka ng yatay. Dami ka pa rin sumanakan mo, dami ko yan. Matang walo siya mamakatipo sa arwasan. O manay siya na pumulong. Ay! Dami ka pa rin sumanakan mo, tingnan ng iko yan. Na may nairan. Matang wala. O di mapiyo-piyo makapumulong kinan. Ay! Yan na sumanakan mo. Tangwan ko niya na matigil. Ay! Ay ako naman yung kota pumulong ka dinidiyo ko. Ay ako lang namisin. Nabiya ka pa rin sumanakan mo. Nabiya. Allah. Again naman na yan. Ibigyan ka na sumapatay. Ayaw mo na rin akit. Pag yun nakanta ko kapatay na miyak tangkat alita makapagpato. Madili pa ng kaawatan tanong kadalatan to. Bukuro ng kaadwa kataw. Pero may agyan kamudaan. Daan siya niyan. Gabakin siya na bago siya niyan. Ayaw man na liyapiakan na kanak na ubak kamatay at sanakaw. Akatarusan ka sa diyang kutak kubang ka. Igina sumapiyaman. Baraman na nato, baraman na bay. Nasulang mo aman na ka nakakadinang kairang kukubang ka. Para kulano-lanong kairano. Di kairano di pamagidida nakaang nakalimaglang sa pagmangita ko dunia. Kasubang kita dunia. Nasumala ato sa bang kita dunia. Namiyak ka na din na tanto. Miyakaran na tanto kasunsuan yung minikriron. Katalabat isaa. Tanto na tuwala ang miyakaran isubang kita dunia. Kenapa di buang kaya kapatay bang kita mitoya? Nakalaba di buang kapatay. Kasubang kita mala na miyakaran ni. Kaya kapirwang nun sa miyakaran ni subang kita mala. Nasyok talawag maga to sagot 30 agwano apapata ko bangkit. Na ayaw mo doon makoma nasa sapulo. Lamang kalawin naman sa timan pada to sa bangkit. Basta makomento na bilang may karani sa bangkit. Takarupul aswaha na pemakarani sa mga padil. Basta tungo na niya mamakarani sa padil na may karani sa bangkit ang dunia. Ay mato na may karani sa padil. Ilang na tidak yang marami, nalangon na padil. Sa Dilsor, nalumakumpong sa marami. Nasukya tidak sa mananay na Grosilo, namin ikoyapat sa mga padil niya makarani. At yapos katarong na may karani sa padil. Na iman to na kalaba matag miya karani sopalien kair kasom yung sopalien kalaba miya karani kasom yung kasopalien ato no to palien asom yung ka na di kay adi susuroy tolaya gelong gungaya bango saya ada meninggal ako na biak kaya ya Allahu akbar kaso mo santar kami kamata ko na mara-mara ng FCG ayaw mo yung isang nagrinig abang Granada ini. Matang walau di rumah ragu di ngato. Batay ko. Bumakabato na kasi. Allahu Akbar. Na ino penakir makarani sopadi na sumur ka na may karani subagit. Inakawan na mamasa ka sa bukubar. Nabagabugso niya ng mga anak pustol na mga laais. Inako si Sabarino pagi mamanakan. Nasi sa ibisiguan ni araki talib si Hajatun Laut si Ita. Tagaro manim namanya kadit noto. Laro, bigla ko na pelikula ko sa 2 palima so pamana 2 dan. 5 so 2 dan dapat pagati mulakan. Kaya kan ibabasa sa mana niya na mananga, manarapi na pagala ba ko. Nagira kala na din. Langon na po. Apa namanya siguro punya kalabaw. Pamana pa na nakakita ka umurian. Eh mata mo na kayo mga tulog na mapatiba na yung wala. Pinakalako di kan niya kalabaw.
Oh, ini kenapa kau dia kumlaki satu itu? Kali kau di magudu. Nah, iman tu nami ada. Ina kau nak buat semua kau mengabu. Iman tu nak pubit nak kasih buku bar. Inomnya kana di subangke, pubit nak kasih padin. Atau nak tu di dagang ada taruh buku bar. Ah, di magudu ni ya. Anda di melewatan aku miuropa. Tahu tu? Depirak. Oh, ada pilang. Oh, dah pilang. Ada pilang. Ini magudu ni. Kanin mabi khana go namang awatan na dengan kerja di wapi ketarang. Abe, dah pilang atau dah pilang. Imagu ngi ame nak odalis. Apa ganyan suwati sa sawati ko ni sa dapin ang nada kaya bututan. Ate ya, tinggal sana. Dene sino na makakakangkaw din. Inam na bugyan ng suwati sa ko sa buko para dapin ang nada kaya bututan. Nailang ang mabungote na punila ni sa buko na pumuro ka bututan. Kau paul lagi. Doa tubuh Nabi auna na malay bala sa kasyadaka na sudika di kasyadakay ko mga wataaka aguso pamilya ka. Arisolotan hajala biyari kita tu mamu. Ano ka man ng gida ari haji mo ni dak kaya una ni na malay bala sa sudika di kasyadakay ko mga wataaka. Pipikiran niya kasyadaka nga. Abe dato ni malad. Abe pikiran nga si mau si karomang ay gina pumanin ka si karomang abi iyan nako na sopay bahang dito ka sana ka miyan na nga siya beda ka kana po din na dati ko akano paano na mating ang suwala kay kunyang sa po din na beda ay mada na pagilop na mama ya magalo ay bugal ba ka nakapamado bawa man nakamabi ko si karomang kababay sa beda ka po din na datan sa kasakwa guda aman mabeda na kumalo sa talungan di mabuka naman. Apakah nak kasi kunin sa bedak na kaurin na sinta di gelar makatatan. Ya maka tiga pa naman karir na. Penalamating kaswang laka adna pakiling kaki karomang ka malu pekera pamanap siapa mana malu sindo butalian. Datang nga mga bay. Kan mana mga bay nakanabar ka ng maratos pa pamirkiw. Asara si busa walay para ko mga karomaniw. Uban ni pamirkiw lalaki na harang. Uba sa walay painalan ni ron. Problema kasumbit ang asala kapirpin may katutuwi ka mga mama. Na-explain nga na detar ka gulon. Katutuwi magusi ka mga mama namiyubi ko na boy ka para ang niya pilak ka. At ano mo ka pagod makika mga mama. Ay natatag na matatago ko mga flowers. Alin nyo di pa mo lang na siya. Igaluro ni magalawa sa sila mo siya napupadalawigan. Akin mo sa skip putubo ni namin ang kamot-mota. Natabir kan mga bay, kenabas kan kasi ako tubo jata para sa kada bebesa. Namanya kami kawalawin na kan pamaras. Kaya pinapkena kan namade subumin na nasulat kapan. Na makatulog ka natutulog si karomang narong ay papantag panangari ka sang irong karomang. Ngegengakap sa amiyang alay. Mana ka ni kaginawa. Magutan tagi ni karomang na kumokontrak sa imurnan. Kumpulin niya malay imurnan na tama jamo mo na di. Allahu akbar Allahu akbar. Naman, ako ni katawan si Emiya aloy sad, uban si Emiya aloy yung. Kasi naman ang mga bay, na asara mukit kano ko protokolyo, niya ka surga kano. Inutigan naman budo kano makasurga. Asay sa satiman, so liuro mo simbak wallah. Da'at tubo nabiya babay, akapantang na nakapatay, ang pagkababay ni karuman na mama, abadi pa kasurga no Allah. Kapag man ay buhay pa kasurga, nakabubera kay karumang mama. Naman makatulog si karumang na mga tao, baka di mo parak, sabi iyo, pangiraw ka, abi ka, paman na abi iyan. O baka pa ka na, una ko to so, FKP nga, matatangan lang, di bukato niyang mayaway go. Na matang ako, pagkanda na po siya karumang ka. Matang, wallah, inagrabe niya, babay. Na makatulog ka pa na doon, nagtatangan na ka, karum, may relax ka. Kas kanya po ni pupunak, baka ano sa panin, matutulog siya, abi iyo. Na may kaya karumang ka, tabi yun, na di na apat kaklas siya ba eh. Kasi Malaysia. Oo, ang apat kaklas siya ba eh. Kaya mana niya na pinakamasin ang ikapat, sa mga bay ang ikapat, lukanupod. Panginita ko na di kanupod siyang di nga taloro, nakakritikan na yan. Mata mo nakakuyaway. Kundi pag niya kaklas siya bay, nabayar ngit. Dalaman ang utarang itigram niya kasulbo ko lang mga, matang wala ba ka ito? Lasunod na kay. Iya ko sinto, anong pating na yan ah. Kaya pa nabayar ngit na, siya karang mga ababay. Api apa katulog gagawin na nabi kaniya na minister ko mga miyunia panananananana dito ko niya pa ko doon yan. At pala ka grabe ka bala arito.
Allahu Akbar. Nama kan awak mana dah mga gabi ada mga gabi. Nya kan ka na wabiyan. Buday ya mama. Nami pangagangan ni Nobel. Ya tu ko ino utulo mga sabam ya tinggal saka. Tiga biya teo siya ngarang teo boy. Kadua kelas siya biya napa siya pedo kasi kan pedo ikapat kami na kami. Neno kasan sa pujang atalo napa pedo baba di teru. Kapala di ka Kristo. Kadua kelas siya boy nabaiya tambuan. Nakaritikan naman ng nabaiya tambuan. Ngabas tamu ni makay siya makaw ni. Nanani makapakaw niyan kanya kabuto. Ito pa naman ni mga ginamon ni kanya kabuto. Nadagdanan ng subi at tambuan. Ano ni kararang ito namiyak pa ko lungakalug. Yang kata manamyak, enggak sih. Anak koyawanan, apa ya tebuan. Kata lo apa Kenapa siapa dulu insyaallah. Nah,